kalayan po yan, mga kawakiwak. Ganda, no? Wik, wik. Wak, wak. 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 Magandang araw, mga kawakiwak. Ang gagawin natin sa araw na ito ay ipiprepare natin yung ating pang-almusal. Ito, ito yung mga hinukay ko na oro. Hinukay ko ito kahapon, mga kawakiwak. Magandang sikat ng araw ngayon. Parang magandang panahon. Sana bigyan tayo ng magandang kapalaran sa araw na ito. Bigyan tayo ng magandang mga biyaya upang sa gayon ay ating makinabangan sa araw na ito. Mamaya-maya lang, itutur ko kayo doon sa likuran ng aming bahay. Papakita ko sa inyo kung ano po yung mga pananim namin doon. At kung pwede nating makinabangan. Kung sakaling mapasyal kayo dito, makikita nyo rin naman yon. At yun din naman yung ating mga makakain. Magandang araw mga fan. Ito, ganito lang po ang pag prepare nito. Yan, binabalatan po natin. Yan, itong uraro kasi may balat din. Binabalatan din yan. Doon sa may amin, sa Negros, ang tawag dito ay sago. Yon, sago po ito. Sabi nga nila isang uri ng organic na pagkain. Ito naman kamuting kahoy. Mamaya balatan natin lahat yan. Ito na mga kamuting kahoy, ganito. Turo ko sa inyong teknik pag nagbalat. Putulin muna natin. Yan. Putulin natin. Yan. Ito, matigas yun. Hindi kasama. Yan, itong gawin natin. Yan. Igataan nyo siya ng ganyan. Ayun. Ayun. Oh. Maganda kamuting kahoy ito kasi kulay dilaw. Dilaw ang laman ito. Ayan, mga ka... wakiwak. Mabilis ang pagbalat nito kapag alam natin yung teknik. Ayan lang mga kawakiwak. Ito magiging almusal natin sa araw nito. Ganito lang talaga ang buhay dito sa bundok. Pang-araw-araw na rutin. Oo. Pagtatanim. Ayan. Ayan. Ganyan lang mga kasama. Mga kawakiwak. Wakiwak na. Bira pa. Shout out nga pala kay business, kay Papa Dins. Maraming salamat talaga sa inyong dalawa. At sa mga una nating mga naging subscriber, maraming salamat po sa inyo. Mamaya kakainin po natin ito. Mga kawakiwak, ito po. Luto na yung ating kamuting kahoy, ating uraro. Pagkatapos, ito na yung pinaka-almusal namin dito. Masarap yung uraro. Masarap, di ba? Masarap. Ang kaping gamit namin dito, ito yung kaping barako na galing din dito sa aming taniman. Giniling namin at saka ginawang powder. Ito na nga. Tapos, yan, yung sa'yo. Ito, meron kaming ginawang palaman dito. Ito yung palaman namin. Sawan. Ito yung pinakagagawin namin sa sawan dito sa... yan. Kamuting kahoy. Tsaka, kwan. Oo, puraro. Ito po yun. Ito naman yung ginawa naming pulot na katas ng suha. Kasi nga marami tayong suha dito. Kaya ang sabi ng ni Mrs. Wakiwak, gawa daw kami ng tawag dito ng pulot. Parang ano tawag dito? Arnibal ba ito? Parang pulot na oh, ang lapot. Ha? Ganyan. Malapot pa. Malapot to. Oo. Ito yung gagawin natin. Kaya maraming pakinabang yung mga bagay na inakala natin wala nang pakinabang dito sa bundok, magagawa ng paraan para magiging kapaki-pakinabang. Ayan, yan. Ito, saw-saw kayo. Galing paki. Suha. O, yan. Pang-plase, galing suha. Galing ito sa suha. Oo, tikman mo nga kung okay nga sabi. Ito, kakainin ko. Sarap to, Pwede. Ano? Mukha na. Ba, masarap? Masarap. Ito yung tinatawag na
Lahat ng gagamitin mo, dito mo na rin kukunin. Ha? Ang masarap. Ang dahil ng itsura, mula suwa. Oh. Ito na siya. Ito na. Na. Ang paggawa dito ay, siyempre, pigain mo yung katas ng suha. May produkto na ba kayo nito? Ah, wala pa eh. Ito yung pang-panang natin dito. Tingin ko nga masarap eh. Baka pwede yung pagkakakitaan natin to. Pagka, talagang pan, mukhang pwede, di ba? Ah, pwede. Ngayon, ang paggawa nito, simple lang, mga kawakiwak. Yun nga, katas ng suha, pigain mo siya ng pigain, tapos magmarami ka na, kwan, na piga. Lutuin mo rin, parang nagluluto ka lang ng arnibal. Pagyan mo siya ng asukal na pula. Pulang asukal, talagang pula. Para maglasang pulot siya, ang lasa niya. At pagka kinain natin, masarap siya. Ayan oh, yun oh. Oh, tingnan niyo oh. Oh. Ngayon, first time kong gagawin ito. Isausaw naman dito sa may Oraro. Ha? Moderno to, moderno kasi mula suha eh. Ibang klase. Organic talaga. Tikman ko nga. Ayun mo lang ito, subukan eh. Ano talaga ito eh. Yeah. Sobrang palaman sa tinapay. Ay, napakasarap. Masarap nga. Sa inyo. Matitikman nyo ito. Ipapatikim ko sa inyo ito talaga naman. Kasi marami tayo ditong kamuting kahoy. Marami rin tayo ditong oraro. At itong tawag dito yung sawsawan. Pinakasawsawa natin, itong pinakapulot natin, marami rin tayong magagawa kasi napakarami natin na laglag na kwan eh, na suha eh. Kaya tignan nyo. Ano kuya? At saka dito, uso yung kinakamay lang. In English, pinipinggir. Kaya ang pagkain namin dito, pinipinggir lang namin, mga kawakiwa. Pinipinggir namin yung pagkain namin. Masarap. Masarap ang kumain sa kamay. Okay mga kawakiwak, nandito po tayo ngayon sa bandang likod bahay na natin. Ito po yung view dito mga kawakiwak. Ayan. Pupuntahan natin, titignan natin. Pupuntahan natin yung mga pananim natin dito. Kasi dito nakatanim yung aking mga lemon. Mayroon tayong kape dito, nyog, at saka mayroon tayong tawag dito kawayan. Puno daw ng kawayan natin dito na buwal. Papakita ko po sa inyo. A few inches later. Ayan po yung ating mga lemon. Oo. So, tumba na rin siya. Pero talagang matibay siya oh. Yung mga bunga niya eh, hindi niya talaga binitawan. Oo. Ayan oh, mga kawakiwak. Talagang masipag. Itong puno ng limon ko na to, ito yung pinakamasipag magbunga. Oo. Itong harvest ko dito, ay nakakakuha ako dito ng mga nasa 7 kilo eh. 5 kilo. So, isang puno lang. Hindi ko kasi ginamitan ng fertilizer yan. Nung ito yung aking itinanim. Ito naman po yung ating kakao. Ayan, tuyo na yung bunga niya. Kung napapansin nyo, yun yung mga bunga niya, natuyo. Natuyo na. Ayan, marami pa naman sana. Ayun oh. Ayan. Ayan oh. Natuyo yung mga bunga niya. Kasi nagbagyo ng sunod-sunod. Mga ilang linggo na sunod-sunod na bagyo na yun. Ah, hindi ko na puntahan dito para harbisin. Kaya ayan, natuyo siya sa puno. Tignan ko lang kung mapakinabangan pa yan. Patutuyuin natin sa gagawin natin tsokolate. A few inches later. Ayan po, mga hilaw pa. Ayan, mapakinabangan po natin yan. Kasi antayin natin na mahinog. Kasi hilaw pa siya. Buti hindi nalaglag ng bagyo, mga kawakiwak. Ayan, ito po yon. Ito naman isang puno. Ang daming bunga sana, oh. Nahinog na yan. Ayan, oh. Kumpul-kumpul yung bunga niya. Nainog na yan, kaya lang hindi nga natin na-harvest. Kaya yan, natuyo sa puno. Yan
yan po, yung mga kanyan, mga kakaw. Oh. Yan, mga punong kakaw po yan. Oh. Iba't ibang puno ng kakaw. Ito parang may natira siyang bunga eh. Dilaw na oh. A few inches later. Meron din po tayo dito ng kastanyas. Ayan po. Kastanyas po yan. Ayan yung mga bunga niya. Yung iba nalaglag din. Saka yung iba sumabog na. Nagkalat na yung mga buto dito. Nagtutubuan na nga po yung iba eh. Yan, kastanyas po yan. Ayan po yung puno niya oh. Yan. Yan. Medyo malaking puno po yan. Ayan oh. Mapapansin nyo, marami pa naman siyang bungang natira sa taas. Pagulangin natin yan para pang-December natin, mga kawakiwak. Kahit pa paano, mayroon pa tayong ma-harvest dyan sa bunga ng ating kastanyas. Mayroon din po tayo ditong tawag dito, yung butas na pinagkukunan natin ng tubig. Ito po, yan. Ang tubig po dyan ay bukal. Ayan, naglulutangan yung mga bunga ng suha natin dyan. Yan pa yung mga nahulog ng panahon ng bagyo. Sa lugar na to, marami po tayong kawayan dito. Ito yung mga kawayan na may tinik. Ayan, buti na lang hindi sila natumba ni Ulysses eh. Oh, malaking puno na rin yan. Oh. Yung mga kawayan na yan, yan ay mismong mga tanim ko po yan. Oo. Yung mga nangangailangan ng kawayan dyan, mayroon tayo dito, mga kawakiwak. No? Ayan, mayroon din tayo dito punong nara. Medyo malaki-laki na rin yan. Siguro makuha na rin natin yan kung, no, kung ating lagariin. Makakuha na po tayo dyan ng mga 100 bolt pit. Ayan po, mga kawakiwak. Ito pa po yung ating mga ginseng, mga kawakiwak. Ayan. Medyo nadali din yung kanyang mga dahon. Ayan. Yung mga, may mga ginseng kasi ako dito, tinanim sa paso eh. Marami kasing mga nag-order sa akin ito dito. Mga ginseng, kasi yung ginseng, alam nyo naman, ginseng is the king of herb. Maraming benefits ang makukuha rito kapag ito'y ating ibinabad sa special na liquid. Ayan. O, mga malalaki na po yan. Kasi iba dyan eh. Mga nasa 5 years, 7 years. Yan ay edad ng mga yan. Ng ating ginseng. Tulo. Yung sinasabing tulo, hindi yung tulo na tulo ah. Yun yung mga pinagkukunan ng tubig inumin ng mga tao dito. Tawag doon ay patulo. Yun. Kaya pag sinabi dito na punta tayo ng tulo, magpatulo tayo dahil kukuha tayo ng tubig doon sa tulo. Ayan. Kung mapapansin nyo po sa dinadaanan natin, may manadaanan tayong tubig. Yan ay galing sa butas na bukal nga. Oo. Ayan po, mga kawakiwak. Dito sa portion na to, mayroon din naman na palayan. Ayan, kung mapapansin nyo, palayan yan, saka kamuting kahoy. Ayan o, oh, ganda ng lugar. Yun. Yung dito sa bandang baba, palayan. At saka nando naman sa bandang taas, mga kamuti yan. Kamuting kahoy. Malapad po yan. Pero... hindi akin yan, mga kawakiwak. Yun ay tanim ng mga kapitbahay ko dito. Ayan. Pero makakakawali tayo ng bunga dyan pagka nag-harvest sila, siyempre. Ayan. Palayan po yan, mga kawakiwak. Ganda, no? Ayan. Dito sa gilid ng palayan, meron dito sapa. Ayan. Maagos ang tubig, malinaw. Pag walang ulan ay malinaw. Kasi ang tubig na yan ay galing sa bukal.
puntahan po natin yung patulo. Ayan. Tubig na yan galing sa patulo po yan. Wala kasi aking photography cameraman eh. Mga kawakiwak. Kaya ito, minanumano ko na lang. Ayan. Pakikita natin yung palay. Kasalukuyan na bumubukadkad yung kanyang bunga. Oo. Ayan, kita natin yung patulo. Ayan, may mga balde. Nakasahod. Dito na rin kami naliligo, mga kawakiwak. Ayan o. Napakalinis ng tubig dito. Ayan. Oo. Ito. Ito yung ating tubig. Isintro natin. Ayan, puno na pala ito. Ayan. Ganyan lang yan. 24 hours. Buong taon na yan, wala nang pan, wala nang tigil na tulo dyan. Ang tubig dyan ay talagang mineral. Yan ay tunay na mineral. Oo, masarap ang tubig dyan, mga kawakiwak. Oo. Ayan. Tumutulo lang yan siya dyan. Dito naman kami kumukuha pag naglalaba kami. Ayan. Oo. Medyo marumi kasi hindi pa nalinis mula nung nagkaroon ng bagyo. Kita nyo. Ayan to, mga kawakiwak. Talagang mapatak yung tubig, ano? Ang lamig dito. Ayan o. Ayan. Ang linis yan. Ayan po mga kawakiwak. Ha? Yun. Oh, sarap. Ang lamig. Sarap uminom dito. Oo. Inom tayo ha. Sarap. Lamig. Lamig yung tubig dito, mga kawakiwak. Grabe. Mga kawakiwak, ito, magpe-prepare na ako. I-prepare ko na itong mga saging na daladalahin namin. Yung mga nakuha namin mga kalakal. Dahil mamayang hapon, bababa na kami. Para maibenta rin namin doon sa may bayan yung aming mga paninda. Siyempre, para maikarga ito sa kalabaw, pipilingin natin to para mapag-iwalay natin yung bawat piling. Kakarga natin ito mamaya sa kalabaw eh. Yan. Ito maganda kasi may hinog na nga oh. Yan. Ito yung mga natumba ng kwan yung iba. Ito naman, gumanda yung kwan niya dahil magulang niya bago dumating yung bagyo. Kaya hinog siya sa puno. Mga kawakiwak. Prepare natin. Marami na siyang hinog. Oh. Jumong! Jumong! Jumong yung aso ko dito. Masiba kasi itong kwan eh. Masiba itong kumain ng saging. Kaya pagka lagi yan nandito sa tabi ko, pagka may hinog kasi, ayan o. Pagka may hinog eh, nakain niya. Oh, Jumong. Brownie! Junie! Oh. Ayan. Kainin nyo ha. Huwag na kayo mag-inarte kay ang kuha natin dito. Tiger!
Oh, Tiger. Oh, sini. Ah. Ayan. Mga kawakiwak, hanggang dito na lang muna tayo. Maglalakbay na kami pauwi doon sa aming bahay sa Caloocan. Ano po? Mayroon tayong kasabihan na kapag ka may tiyaga, mayroong nilaga. Hindi ka makarating sa iyong paruroonan kung hindi ka marunong lumingon sa iyong sinanggalingan. At anhin mo ang kabayo kung patay na ang damo. Ay, mali pala. Anhin mo ang damo kung patay na ang kabayo. Shout out ka business, Papa Den, at sa lahat mga nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat po. Huwag niyo po sanang kalimutan sa mga bago dyan na mag-subscribe para kayo ay sa tuwing may i-upload ako, mayro, lagi niyo pong nakikita. Salamat po ng marami talaga. Bira na, wakiwak pa! We'll be right back.